So guys, ang dami kong nababasa ng mga comments regarding resignation and separation pay, lalo na kung halimbawa, napakatagal mo na sa serbisyo. Meron ka bang makukuwang separation pay? Yung nakadalasang tinatanong sa comment section. So ito linawin na natin. Para sa mga empleyado sa private company, malamang madalas ninyong marinig ito. In termination or dismissal, Kapag ang empleyado ay tinerminate na employer, pupwedeng may mga grounds. Ito ay just causes or authorized causes. Ano tong just cause? Just cause, halimbawa, willful disobedience, o kaya serious misconduct, o kaya habitual and gross neglect of duty. O kaya naman ay meron kang ginawang panluloko o yung tinatawag na fraud. O kaya gumawa ka ng isang bagay na ikasisira ng tiwala ng iyong employer o yung willful breach of trust. O kaya naman, si employee ay nakagawa ng krimen laban sa kanyang employer o sa immediate family member nito o kaya sa authorized representatives nito. Just causes yun. Pupwede kang tanggalin sa iyong trabaho. Ngayon, ano naman tong authorized cause Kapag nagkaroon ng redundancy sa inyong opisina o kaya retrenchment o kaya nag-install sila ng labor saving device o kaya may closure ng business operations. Authorized causes ang tawag doon po pwede ka rin tanggalin ni employer. So yun ang mga paraan na nakalagay sa labor code para ikaw ay tanggalin employer sa trabaho. Pero alam mo ba na hindi lang sa employer ang pupwedeng mag ng employment contract mo. Pupwede ring i-terminate na employee ang kanyang employment contract. Paano? Through voluntary resignation. So under the labor code, pupwede kang mag-resign kapag nag-render ka ng 30-day notice sa iyong employer. Siguro karamihan sa inyo gusto malaman, pwede ka bang mag-resign na wala yung 30-day notice. Halimbawa, sinapit mo ngayon bukas. Pwede ka ng hindi pumasok. Alam niyo ba kung anong sagot ng labor code? Pwede kang mag-resign na hindi mo kailangang mag-render ng 30 days o hindi mo kailangang magbigay ng 30-day notice sa iyong employer. Pero pwede mo lamang gawin ito kung mayroong serious insult sa iyong honor and sa iyong person, sa employer. Kumbaga, sobra yung pang-iinsulto niya sa pagkatao mo, sa dignidad mo. Yun, di mo na kailangan pa, di mo na kailangan pang mag-render ng 30-day notice para mag-resign. O kaya naman, hindi na makatao yung trato sa iyo ni employer o kaya ng kanyang authorized representative. Hindi mo na kailangan mag-render ng 30-day notice. Or, ginawan ka ng krimen na employer or yung immediate member ng family mo. Pwede ka nang magresign na walang 30-day notice. E kung wala yung mga nabanggit na yon, papano? Well, kailangan mong magbigay ng 30-day notice sa iyong employer bago maging effective ang iyong resignation. Kung halimbawang gusto mo nang magresign Pwede ka bang pigilan na employer? Pwede ba niyang i-refuse ang resignation mo? Pwede ba niyang sabihin na hindi ka pwedeng mag-resign hanggat hindi ko pinapayagan? Involuntary servitude po ang tawag dito. Pinagbabawal ito under the labor code. Ang mga empleyado ay may karapatan na i-terminate ang kanilang employment sa kanilang employer through resignation as long as mag-render sila ng 30-day notice pero hindi kailangan ng notice period kung pasok kayo dun sa mga nabanggit ko kanina. Para naman sa maraming nagtatanong, kung halimbawa na nag-resign sa employee mula sa kanyang kumpanya o kay employer, meron ba siyang makukuwang separation pay? Sa ilalim po ng Labor Code, ang separation pay ay ibinibigay lamang sa mga empleyado na tinanggal ng kumpanya dahil nagsarado ang kanilang negosyo (business closure), tumigil ang operasyon (cessation of business operations), nagkaroon ng retrenchment o pagbabawas ng tao. Ito yung mga nabanggit natin kanina na authorized causes of termination. Nagkaroon ng redundancy sa inyong kumpanya, may separation pay. Nagkaroon ka ng sakit na incurable o hindi po pwedeng gumaling o hindi po pwedeng magamot. Yan, may separation pay. Eh halimbawa, tinanggal ka kasi nagnakaw ka, may separation pay? Wala. Kasi yung reason ng termination mo is just cause. Under the labor code, kapag ang reason or ground ng termination mo ay just causes, walang separation pay na ibibigay sa si employer sa'yo. Okay, so napakatagal na ng panahon na nagsiservisyo ka sa kumpanya, gusto mo nang mag-resign, may matatanggap ka bang separation pay? Generally, ito yung general rule. Okay. Kahit 50 years in service ka pa, sa inyong kumpanya at nag ka, wala kang matatanggap na separation pay. Grabe naman yun, ang harsh, no? Siyempre may exceptions. So meaning, pwede pa rin ako makatanggap ng separation pay kapag nag-resign ako? If, okay, sa inyong kumpanya may union and nakalagay sa Collective Bargaining Agreement o CBA sa pagitan ng mga, ng mga empleyado at ni-employer na kapag magre-resign ang isang empleyado, halimbawa, 5 years in service siya at nag-resign siya, meron siyang makukuhang ganitong amount. Kapag ito ang nakalagay sa inyong CBA, yes, pwede kang makakuha ng separation pay kapag ikaw ay nag-resign. Pangalawa, kung halimbawa, nasa company policy, kasulat sa company handbook ninyo, na kapag nag ng empleyado at umabot sa ganitong taon o years of service, ganito yung years of service niya o tenure niya dito sa kumpanya, meron siyang makukuhang ganito. Pwede, okay? Applicable yon yung separation pay kapag nag-resign ka. So, number one, sa CBA nakalagay. Number two, company policy. Ngayon, paano naman kung walang union sa kumpanya ninyo? Tapos wala naman nakalagay sa handbook namin. Meron pa rin pangatlo. Ito. Kapag company practice, okay, matagal nang ginagawa ng kumpanya, tradisyon na ng kumpanya, na kapag may nag na empleyado, at matagal na yung serbisyo nito sa kumpanya, yung ibang kumpanya, ang tawag nila dito is, meron silang pabaon sa mga resigning employees nila o sa mga outgoing employees nila. Then, po pwede itong practice na to, po maging basihan para maka makapag-claim sa employee ng separation pay kapag nag-resign siya. Although hindi naman talaga ito provided under the labor code. Kaya nga sabi ko, ang general rule, kapag nagresign resign ka kahit 50 years ka pa in service sa inyong kumpanya, wala kang separation pay kapag voluntary yung resignation mo. Maliban na lamang dun sa tatlong yon So, meaning, kung walang nakalagay sa inyong CBA, walang, walang union sa kumpanya, so walang nakalagay sa CBA, walang nakalagay sa company policy, and walang company practice or walang company tradition na kapag may nagre-resign tapos matagal na sa serbisyo pinapabauna ng kumpanya, wala kayong makukuha kapag nag-resign kayo. Lastly, na dapat nyong malaman tungkol sa resignation. Ang resignation po ay voluntary act ni employee. Okay? So, ibig sabihin, sa inyo manggagaling yon yung resignation. Hindi yon manggagaling kay employer, tapos pipirmahan nyo na lang. Ibang usapan na po yon Hindi na po kasi yon voluntary. Nawala na yung voluntary nature ng resignation. Kapag ang nangyari ay forced resignation, baka may constructive illegal dismissal na hindi na ito resignation termination na ito under the guise of resignation so kung ang resignation ay hindi na voluntary naging forced resignation na ito tingnan mo baka ito ay constructive illegal dismissal na at pwede nang mapanagot ang employer mo sa ginagawa niya sa Okay? Eh paano naman yung mga agency employees? Nasubukan nyo na siguro na nai-assign kayo ng agency sa isa nilang kliyente and then si kliyente hindi satisfied sa inyong performance so ibabalik kayo sa agency, tama? And then si agency, sasabihin na o oh, mag-resign ka na lang tapos ililipat kita sa iba naming kliyente o ibang principal. Tama ba yon Kapag nagsasapit po kayo ng resignation letter sa inyong employer, napuputol po yung inyong years of service or your length of service sa inyong kumpanya o sa inyong agency. Makakaapekto ito sa inyong retirement period or retirement benefit later on sa pagdating sa computation. Kaya para sa mga agency employees na sa tuwing ibabalik kayo ng kliyente ng agency and papipirmahin kayo ng inyong coordinator or account officer ng resignation, do not resign. Hindi nila kayo mapapwersa na magpirma o pumirma sa resignation letter. Kasi dapat, or ang nature ng resignation is voluntary. So kapag pinuwersa nila kayo, meron ng constructive dismissal na nagaganap.